At may shoutout nga pala tayo mamaya mga kasolid. Sana po tapusin nyo hanggang dulo. Dahil tapos sa ating pinritong adobo, anong gagawin mo, Sipat? Kainan na po. Yun, no? So yun, what's up mga kasolid? Kumusta po kayo lahat? Kamusta rin po kayong lahat mga kasolid? At ito na ang aking nilutong fried adobo pork belly. Grabe, sarap. At may shoutout tayo mamaya mga kasolid pagkatapos kumain. At dahil na-bless sa pagkain of cam, anong gagawin? Kainan na po. Yun, no? Kain po. Kaya kuha ka na, boy Sipat. Grabe, yun, no? Fried adobo. Meron tayong sausawan dito na may pepino tsaka suka. Sausaw natin. Cheers tayo, boy Sipat. Lalagyan ko ng pepino. Yun, oh. Cheers. Kain po. Grabe, sarap. Parang yung lasa niya, kapit na kapit dahil pinrito natin, no? Kain po. Gusto mo ito? Hindi lang sa basta-basta prito. Inadobo muna bago pinrito, yun, no? Lagyan natin ng ganito. Yan po. Aba. Yung parte may taba yung kainin mo ba, Sipat? Sabi? Shoutout po pala kay Smiley Cyrus at saka kay Michael Kapili. Mamaya shoutout natin sila. Lahat ng mga sumusuporta sa ating channel. Siyempre bilang pasasalamat na rin yun. Mga solid viewers po sila.
Lasang-lasa yung pagka-adobo niya. Prito nga lang siya. Yo. Bakit sausaw natin dito? Yo. Grabe. Yun natin yung tabaw. Yun, no? Sausaw sa suka na may pipino. Sarap. Siyempre, habang kumakain si Boy Sipat, magsa-shoutout na po ako. Shoutout po kay Boss Randy, Nanay Sila, Tatay Do Serrano, Wilfredo Mendoza, ako si Eds, MJRS TV, Jun A Official, Main Lea Mix Vlog, Family G, Bubwit Official, Arthur Blanco YTV, It With Law, Regine Bustarde, Sam JTV, Lizelle Toriano, Simic World, Sebel VG, Ray Jackson, Melissa Migreño, Mary Jean Molina, Brudam, Bukid Vlog, Vincent TV, Christopher Luge, Gamer Bro, Nomski TV, Road Trip TV, Happy Time, Ann Kusina, maraming salamat po. Gary Payton, Joseph Batak, dami oh. Meron pa sa likod. Manoy Mukbang, Mini Crafty Lady, Grandma's Love, ay kabusog ko, Doit Chok Late Travel, Michael Capili, Marites Vlog, Outdoor Appetite, taga Palawan po ito, sana po supportan nyo ang Outdoor Appetite. Bogroy TV, Smiley Cyrus, Amy Fardo NC, Farah, Angry Genius, Ricky G, Cesar Evaristo, Pinoy Cooking TV, Rochelle Campile, Melby Sanggalang, Johnny Joss TV, Beyond Home, Darna Sherisa Guapa, Talia De Asis Vlog, Dulpor TV, Henry Tau, Romeng Cor, Lutong Bahay ni Mang Romy Falguera, Eric Ricaro Official, Humanig Channel, Kaplato TV Mix, may bisita tayo, Gardening Port Western Australia, Ens Mukbang, Ellen and Arthur Vlog, at si Rosana Yape from Tacloban. Tumitira pa si Boy Sipat oh. Siguro last na lang ako. Ano ba? Ano Boy Sipat, nabusog ka ba? Opo mga kasolid. Siguro off-cam na lang natin titiran to. Siguro hanggang dito na lang muna yung episode natin dahil kakain pa tayo off-cam. Maraming salamat po sa panonood mga kasolid.